Good morning. Karon namin dito sa may Sabayli dapit. Nasa posisyon is si Mama Mary. Next will be San Miguel. Mani siya si Mama Mary. Next will be si San Miguel. Ipon na tayo, dami ng mga tao na rin. San Miguel. Quezano Mall. So usually mo siya ang mga headshots na di ba kuha sa mga photographers and indot ang view dito sa tanawon. Side ko ni siya ang itsura. So muna siya ang first nga batch nga or ang front sa parade or sa procession. As you can see here, may mga bus pa sa uban nga company and also nato security forces na nagbantay. So secure good ang ato ang card. Ato ang Fiesta celebration this year. So we have your representatives sa Cathedral Church and also members and Knights of Columbus. We have here si Mama Mary. Turok ng mulak sa lingado. Then dito sa Malayong Dapit, si San Miguel. Next, we have Senior San Miguel. Nalali aberya gamay. Kaya padaplay ng isa ka traffic sign. And we have here Senior San Miguel. Tanawag sa kadagan ang tao nga nagapil
session karon. So good morning again. Inside this cathedral is ay misa nga nitabo karon, ongoing mass. And happy to Senior San Miguel. So this is it. So bibo na kayo sa tubangan sa entrada sa cathedral. Okay, nasa Senior San Miguel. Oh, natin mga balloon. Okay, the drone is here. Anong drone? Hey, nagulat. Testing siya. Okay, matras na siya sa Miguel. ¡Viva señor! ¡Viva señor! Yo, ya kan ni. No. Kailangan na mula. Okay, we would like to thank also atong mga security forces na nagari karon ng contact sa tuwa. So we have here sa rooftop here. And also over there, makita ninyo na yung mga security forces nila ang nagbantay. So thank you to all na nagbantay para malinawan niya siya ang fiesta. Okay, so muna siya ang PC nga gigamit pag muyod sa karwahe ni Senior San Miguel, siyang ARC, siyang ARC diya, sorry. So, muna siya, taas niya yung PC. So, ito siya, naga siya nga PC, nylon, PC. Dagan kinagawid na ni kaganiya, nag-ilog, para makagunit. Makagunit na joke ko. Okay, so medyo ulan gamay, but nonetheless ang mga liganon kay dili na palutig sa ulan patalay mo tuyog ang posisyon ni Senior San Miguel para sa Iligan City, tanan Iligan. Posisyon dari tanan pero diri sa may dalan na pinpin pa kayo dagan lang gyapon kay mga tao wala gyapon gihaw diri sa street sa from sa street dancing nito. So actually mga tribo nila sa Iligan
I think hindi siya magkaroon ng Jacket ba? position kasi sa kanyang position sa Kadua.